application. 9 times 6. Ayan, 9 times 6 na siya. Ayan. Di na siya matapos-tapos. Bakit ba? Hey guys, welcome. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. For today's video, ang gagawin natin is gagawa tayo ng slime collection kasi marami nagre-request nito and ayun, so gusto ko lang gawin yung mga request ninyo syempre. So, ayun, mag-start na tayo. Syempre, magte-thank you muna tayo sa mga nagpadala sa atin. Guys, ito na nga pala yung mga nagpadala sa akin. Ayan. Shoutout po kay Hello Danny Kids Show, SYM Siblings TV, Kay Jimsen, Tita Bernadette, tapos, sino pa? Wait lang, hindi ko makita. Princess Celia, at AJ Parma, KJM Slime, City Christina Manuel, Handsome Toys and Playhouse, Yanyan Jocotina, Yumi Stroll, Kat Gwen, Lai Gem, at kay Yumi Queen. So, ayun guys, no? Wait lang. Okay. So, ayun. Guys, baka kalahati lang ng slime collection ko or wala sa kalahati kasi may limit tayo ngayon sa pag-video pero mag-start na tayo. So, ito pa lang yung una kong nakita, no? May tignan mo, green siya pero blue siya sa camera. Diba? Kaya, tataka ko. So, first, wait lang. Meron tayo nito. Ay, kuha mo ng activator. So, guys, ayan siya. Color pink siya. Wala akong idea nito kung anong pangalan niya. Basta, slime lang siya. So, ito na siya, guys. Ayan, medyo, siya, medyo sticky. Medyo lang naman. Pero, yan. So, okay, next slime na tayo. Akala ni Mami lalagyan na niya, guys. So, di ko na ito lalarin, guys, kasi sticky siya. Next ay ito. Yan. Wait lang, tanggalin natin tong natin sa take off. Yan. Oops! Is sticky. Color green talaga siya sa real life. Tapos, ayun ako. Camera. What's happening, teacher? Yan. Ang cute na to, guys. Oh. Mami, activator. Yan. Pops. Yan. Wala. Yan. Yan na. Wait. Yan. Tanggalin natin siya. Mami. Color blue siya, guys, sa camera. Kahit na green siya sa real life. Ayun, nakita niyo yan? Diba? Nag-iiba ng color. Ay, nagulat pa ako eh. Diba? Diba, guys? Nag-change siya ng color. Ang ganda ng camera natin. Ayaw na niya mag-change. So, ito, crunchy slime siya. Then, color green siya. Basta, color blue siya sa camera. So, ayan. Nalagay na natin siya dito. And, next naman na meron tayo is yung slime kit. So, eto guys, yung slime kit ni Hello Danny Kids Show. Or Hello Danny Slime. So, bilhin na kayo guys sa kanila. Super ganda, promise, na mga products nila. Diba? Ito yun. Ayan o. Ang bango pa niya. Yan. Diba? Yan. Wait lang. Mix ko lang siya. Yan. Ito na siya. Ang ganda, guys. Tignan nyo. Ayan o. Crunchy slime siya na diba? Super glossy niya and ang ganda. Wala lang. Ang ganda. Diba? Ganda niya, guys. Paulit-ulit. Super nagagandahan kasi ako. Kaya, ayan. Wala lang. Ang cute lang niya. Diba? Okay. Next is yun lang. Sara mo na nito. Ito na naman. Blue na naman siya. Pero green po siya, guys. Green. So, medyo tumigas na siya kasi matagal na rin ito. Oops. Oink ka.
O, diba guys, yan yung real color niya. Yung green. So, ito, wala. Ito yung ginawa namin na trip-trip lang, ganon. Okay. And then, next is, ito, yung sa, ano to guys, yung sa, unicorn slime. Ito yung sa unicorn slime, yung pinag-mix na siya. Ito na siya. Super nag-ano nga siya. Oo, nag-moist. Ganda. Ano? Wow. Sa bandang ano talaga, sa baba, dun talaga ako nagagandahan. Ayan, ang ganda. Ayan. Kita nyo guys, super ano niya, super dami ng glitters niya. Ayan. Para siyang metallic gold slime. Diba? Pero brown talaga siya guys. Pag nakita mo siya sa totoong buhay. Ano. Okay, next. Ito na. Ito naman guys, medyo tumigas na to. Kasi hindi ko na siya nalaro after kong ma-videohan. So, ayun. Kasi naging busy ako nun. Di na ako masyado nakapag-upload, ganyan. So, ito siya. Naging jiggly siya. Jiggly siya nun. Ano. O, diba? Oh. Mami. Tumigas siya, guys. Pero pag di nyo to pinabayaan, maganda to, guys. Promise. Okay. So, ito na, guys, yung next. Nakalimutan ko na kung anong video to. Or baka tinry ko lang, ganun. Kasi gumagawa naman ako ng slime kahit walang video. Madalas. Mas madalas akong gumagawa ng slime nang walang camera. O, diba? Hindi kasi sticky yung nagawa ko nun, guys, na sobrang sa activator. So, ayan. Pero, maganda naman siguro to, no? Hindi lang nag-i-stick yung, mga foam beads sa slime natin. Okay, next. Ito naman, guys, sobrang matutuwa kayo. Feeling ko lang. Ito yung, milk tea slime. Kasama ko si Kuya Ian and Ate Cathy. Ayan. So, Mami, activator. Oops. Na masobrahan. Ayan. So, ayun. Mami. Ayan. Ganda na to, guys. Glossy yung nagawa ko. Ayan o. Ganda. Wait. Hindi ko ayun, medyo sticky nga. Hindi siya medyo. Talagang sticky siya. Ayan o. Ayan. Milk tea. Ayan. Okay. Next is, eto naman guys, yung sa Blackpink ata to, tas dinagdagan ko na lang siya. Ayan siya, ganyan siya kadami. Ayan. Sticky na rin to. Ay, hindi. Meron tong, video guys. Meron tong video. Wala ko. Ayan. Ayan. Feeling ko lang, meron tong video. Ayan. Eto siya. Ayan. Tanggalin na natin siya sa container. Kasi alam ko na, medyo nano kayo dun eh. Ayan. Ayan. Maririnig niyo yun, guys. Sobrang clicky niya. O, diba?
Mami, narinig mo yan. Ang ganda. Sarap pakinggan. Okay, pero kailangan na natin mag-move on sa next na slime. Okay, ito naman ay ito. Ginawan ko to ng video din. Ano. So, sticky siya. Ayan, clear to guys. Ayun o. Kasi medyo sticky siya. Okay. Ito guys yung Heaven Blue slime. Ata. Yung design ko. Okay, next na slime is ito. Ito. Meron na tong video, so ayun, wala lang. Okay, ito. Hindi, okay lang. So, ito siya guys, ang ganda niya. Yan. Super. Meron na tong video guys, so ayun, wag niyo na pong So, ito guys yung yung sinasabi ko. Walang mga name yung mga slime ko, so ayun, wala lang. Di ko kasi sila lalagyan ng name. Kung maaalala ko lang sa mga videos na ginagawa ko, yun. Dun lang. So, bilangin nyo guys, mga slime ko. Kung pwede nyo pong ulitin tong video, ulitin nyo na. Kasi, ito pala guys, yung pinag-container ko. Hala. Kasi, naubusan ako ng container nun. So, yun, sorry. Ito naman, black na slime lang siya. Ayan. Wala lang. Ito yung ginawa guys ni Mami. Kasi gumagawa din kami ng slime. Nagbabanding kami kahit walang video. Ayan. Ginawa to guys ni Mami. Ayan. Ganda diba? Wushu! Konting pambabala. Ayan. Ayun. Okay, next na slime naman natin is eto. Oh. Ho, ho, ho. What's up, yo? Super sticky niya. Mami. May amoy siya. Hindi masyadong maganda. Yan. Mami dito. Oops. Ay amoy siyang shaving foam. Ang bango. Hindi ka nakangapa? Hindi. Ito yung shaving foam guys. Amoy na amoy. Ang ganda. Kaya, ayun. Yung Nivea. Nivea na shaving foam. Okay. Kaya natin siya dyan. Mix lang ng mix. Siyempre. So, ayun, Mami. Konti pa. Ayan. Ayan. Kinardir ang paglalagay na activator. Ayan. So, kita nyo guys, sticky siya. Konti pa me. Oh. Abi, konti. O, para sure na yan, no, me. Diba? Amoy Nivea talaga. Ayan. Konti pa, Mami. Ayan. So, pa-okay na siya ng pa-okay. Pa-konti na siya, pa-konti. Charot na. Para na din to guys, fixing. Hi kay GM, kung nanonood ka po nito. Ayan. So, titignan ko sa video na to kung alin na matigas ko na slime. At i-fix natin siya.
Ayan. So, ayan guys. Sinabi ko na siya sa inyo para alam niyo na yung next video ko. Kasi baka, ano, diba? Mas masabihan ako ng gaya-gaya. Ayan. Alam niyo naman. Okay. Oh, haha. So guys, next naman ay eto. Oopsie. Sticky din to, so wag na natin siyang laruin kasi wala lang. Eto naman guys, yung mermaid slime natin. Ay, ocean slime. Yata, oo, ocean slime. Meron tayong mga sprinkles, yun, no? Yung galing kay yan yung Jacotina, and then mga, ayan, no, mga ano, diba? Okay, next ay ito. So, sticky din to. So, wag na natin siyang laruin para hindi tayo katulad kanina. Medyo nagdumi siya. Next ay ito. Oops. Ito, ang ganda na to guys. Ayan. Pero super liit lang nito. Maliit lang to guys. Nasa ano lang siya. Container na ganito. Pero, ayun, maliit nga siya, sabi ko. Diba, ang ganda. Para siyang butter slime, pero, ano talaga yan. Ayan, diba? Ang ganda. Okay. So, ayun lang guys. Thank you for watching this video. Sana nag-enjoy kayo. And, kung nag-enjoy nga kayo, please give this video a big thumbs up. And, ayun, subscribe na lang kayo. No hate, spread love. And then, kung gusto nyo ma-shoutout, baka next video or next video. Kasi, masyado na matagal yung video na to. And, ayun lang. So, bye! Mwah!